Ito po ang aking works dito sa Korea. Ito po ang aking trabaho, madumi. Puro po bakal. Pero sa hawa ng Diyos, kahit paano kumikita rin. Ito po yun. Ang tawag po nito, supo kung sa hangok po. Ito naman po ang pangalawa kong makina. Tingnan nyo po. Ganyan po siya, nagbubutas po siya. Ang kalit-lit po ng wire na binubut, ang ginagamit po pambutas. May tubig po siya sa gitna, may butas yan, at may kuryente. Pero po hindi naman po ako nakukuryente. Kahit hawakan ko yan, wala naman pong grounded, kung ano pa man. Ito po ang aming trabaho. Yan po yung mga wire cut tinatawag. Ako po yung nagbubutas at doon naman po gagawin sa kanila. Yung mga kasama ko, yun. Mga parang tanga yun. Pilipino yun Koreano. Yun sila. Sige po. Tambay mo na lang po. Hanap buhay muna.